Okay, so panoorin natin to ha. Ito yung uh, interpolation ni uh, Senat uh, ni Congressman Migron Nograles versus Alice Guo. Okay. Tingnan niyo yung magiging reaction ni Alice. Anda mo. Ito, ito, ito. Ah, uh, your honor, hindi pa ako yan. This is not you. Okay. okay. Kahit ka niya, no? Miss God, because you're saying that hindi mo kilala at the demanda mo. Kamukhang kamukha, di ba? I mean, may mga mata naman tayo. Oh. O, tuloy. Ano naman mabe benefit din nitong si Sheji Zhang? Okay, sa, si Sheji kasi mga kamatis. Ito 'yan. Galing 'yan sa documentary nito. If I were you, panoorin niyo 'tong documentary na 'to kasi it's very revealing. Balik tayo dito. To name you. Hmm. Your honor, I think it's better for you to ask him. Kasi ah. siya po 'yung naglabas ng video, so siya po na alam ano makakapag-benefit po sa kanya. Definitely hindi po ako spy. Okay, kita mo kung gano'n siya kagalit. For all the, uh, for all intent and purposes, bakit siya ganyan kagalit? Over, uh, hindi, sa dami ng natanggap niya na bash, ng support, ng, uh, sa lahat ng hearing from the Senate to Congress, bakit siya galit na galit? It's just weird. Weird! Parang may tinamaan na nerve, ganon, di ba? Okay. Kasi miski Kiki siya, kan niya. All of a sudden galit out. Para pakituloy natin. Relax ka lang. 'Yon. 'Yon. Bakit ka galit? Ama. Kasi po, ganun din po 'yung nangyari last time. Sinasabi po nila spy ako. Mahal ko pong Pilipinas, Filipino po ako, hindi po ako spy. Eh, nice nakita niya 'yan. Ah, ala. <laughs> okay, relax lang. Ang galing ni Nograles mga ano eh, mambait eh, mambait ng emotion eh, di ba? Relax ka lang, diba? You don't have to be so riled up if you know the truth. Exactly. Right? Hindi ka matitrigger kung so, hindi ka. So, you categorically will keep denying what Shezi Zhang. By the way, ang sarap ng hamburger, Army-Navy yan. <laughs> ah, natin. Missing. Right. He mentions na pinanganak ka sa Fujian, China. Okay, bago tayo pumunta dyan mga kamatis, sa sidetrack ko lang muna tong conversation natin. To something well of uh, important as well. Kasi uh, si si Attorney Nograles kasi uh, napaka ano yan eh I I believe natatakbo siya ng mayor ng Davao. Now, I was pleasantly surprised mga kamatis. Well, uh, dito naman sa LOB na to, hindi ka na dapat magulat sa mga nangyayari ah uh, kasi ngayon, ang target ng isang sa mga target ng mainline hardcore DDS na si Banat Bay ay si uh, Attorney Mix. Ayan o. Oh. Uh, tingnan natin na. Kasi bigla siyang tumalon kay Migno Grales. Ito. Di ba ito yung sinasabi ko sa inyo na mahusay na kongresista? Si uh, si si Roger uh, rog Gutierrez at saka si akong Kongresman Congressman Luis Tro, and isa dyan din sa mga parang nagpa-perform sa hearing ay si uh, si uh, si si Congressman Nograles. Ayan oh. Ngayon, bigla siyang genie ni Banat Bay. Banat Bay, ako matagal na akong nakasubaybay sa iyo sa mga content mo about kay Alice Guo. And I would surmise or ang aking impression sa iyo is that meron kang positive disposition sa kay Chinita Princess Girl na to. Actually, meron po akong serya about kay Banat Ba. Yun nga lang po talaga, uh, pag, kay, pag ang topic ko ay eto mga DDS na to, it seems like napu-push down yung content ko. So, pakihanap na lang po uh, doon sa... Uh, sa aking content list kasi makikita nyo naman po yon sa aking YT okay so Nagulat lang ako na biglang meron siyang banat kay Attorney Mix. Why? Why? <laughs> uh, hindi ba napaka-importante nitong interpolation na to? Kasi it says a lot about Alice and her state of mind kapag ka citizenship na niya at saka China yung pinag-uusapan natin. It says a lot about that. It says a lot tungkol dun sa kung nasaan yung allegiance niya talaga and or at or at least pretending to have kasi doon mo ma... kasi sa dami ng nagtatawag sa kanya ng kung ano-ano from human trafficker to spy to ganito ganyan it seems like the most that he fears is being called a spy and this front na mahal ko yung Pilipinas is something na kailangan yang uh, kailangan yang ilabas sa madlang people so doon ako nagtataka mga kamatis mga kaibigan and siguro mamaya itutuloy natin yung analysis natin dito sa picture na to kasi marami pa akong ilalabas. Halimbawa yung birthday. Mamaya si ang ang, ang cover naman natin doon ay etong si uh, Congressman Rodge kasi bin ring up niya yon. All I'm saying is that etong mga young guns na congressman na to is seemingly a threat to people like Banat Bay. Bakit? Bakit eh funded naman kayo ng China? Ay, sorry. Joke lang. Joke lang. Cheese piece! cheese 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 So mag magtataka ka talaga biglang naging target nila si uh, Attorney ni Migs na hindi naman I mean di ba malalakas ang Duterte sa Davao Tatangbo kasi siya eh, sa uh, uh, from the rumors that I've heard and you know sana manalo para para mag-aalaman talaga Nagulat <laughs> lang ako tanirin natin and na uh, nanay mo si Lin Wen Yi. Correct? Wrong, sasabihin Allegations niya. po niya yun, Your Honor. Okay, marami pang ma marami pang naungkat diyan mga kamatis kasi pinakita kung naaalala niyo naman yung uh, cross ni Congressman Luistro. Pinakita niya na lahat na ang incorporators ng kanyang kumpanya, ayan Lin, Wen Wenying na yan, na sa kanya as her mother, as her birth mother. Makes sense now, di ba? Nagko-connect-connect the dots talaga na this is a family that has itong uh, pamilya nitong wiwing na yan. <laughs> is meron silang pang sariling interest that benefits mostly yung mga tao sa CCP or sa, Chi or sa yung Chinese government. Kuha nyo, That's the that's the biggest conspiracy ngayon. Kasi kailangan yung tignan to itong mga bagay na to in a bigger picture. So magtataka ka talaga kung nasan ba yung allegiance ng mga taon to. Nasa Pilipinas ba o nasa China? Bakit alam mo maiintindihan ko kung si Marcos yung kanilang uh, dinedebang. Naintindihan ko yan pero for the congressman to be singled out like this all of a sudden uh, eto na yung ano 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 yung kinalaman eto survey lang sino pambahay at sino ang mukhang kabit, A or B. Bakit bakit yan yung topic mo banat Bay? It's it's just really weird para sa akin na uh, na yan yung i-cover mo when kasi nga ngayon nasa national news ngayon kasi si Attorney Migs, okay? Eh, again, siguro nga dahil tatakbo daw sa Davao pero baka, baka rumors lang yon ha Atty. Migs, pasensya na pag tumakbo, eh di syempre hindi naman ako taga Davao pero sigurado kahit ano, kahit na uh, alam mo yun okay lang na, <laughs> na ikaw, kasi <clears throat> uh, at least alam kong di ka pro-China di ba? ayan, so eto yung ano, eto yung ngayon kasi kumakalat na tong Uh, mga ganitong klasing sagutan ni attorney Migs siya yung nasa gitna so i guess kaya ito mga DDS na to is rattled na rattled sila because uh nasasapawan sila nitong si uh, attorney Migs 'di ba maganda pa Uyay! yun lang yun lang, kasi tingnan niyo ito ay ah, ano lang ah observation ko lang ah ngayon kasi sa side ng mga Uh, ng mga Chinese. Ang ang maganda talaga si Cassie. Agree naman tayo doon. At saka si Alice. 'Di ba? Kumbaga magkalapit eh, magkadikit eh. Tapos ah uh, syempre yung miski yung sekretarya na isa may itsura din. Ah uh, si Sheila okay din, 'di ba? So sila lang yung mga magaganda. Eh ngayon nandiyan na si Carol. Uy. 'Di ba? Tapos, syempre si si gusto mo yung yung medyo old school na beauty na na medyo ma, masungit na principal yung dating si Ma'am Risa eh. Oh. At syempre si si uh, si Congressman Nograles. Maganda naman si Congressman, oh, hindi mabaganda yan. Oh. Rattled na sila. Yan yon. Kaya ngayon, gawa natin ng issue of oh, mamaya na yan. Ah uh, gawa natin ng issue si Nograles, 'di ba? Ganun kasi 'yan eh. Uh, ganyan yung mga DDS na yun mag-function eh. Pagka wala kang magandang argumento na ibaba to, gawin mo ng issue. Di ba? <laughs> gawin mo ng issue, di ba? Yung mga non-secretor eh. Hindi naman yan yung uh, hindi, uh, or uh, red herrings yung magandyan eh, di ba? yung it doesn't follow any logic tapos hindi yan yung topic di ba eh, wala eh, ganun talaga eh oh di ba ayan yung mga ayan yung mga DDS na trolls di ba so nakaka nakaka ano lang nakakalungkot lang talaga na in today's modern age Meron mga modern makapili na they would side over China okay siguro ano okay yung bigay diyan sali niyo naman ako kasi inaasar din ako eh kada na lang hindi ko sinusuportahan yung kandidato nila, ako eh, bayaran. O sige, salin nyo ako dyan. <laughs> oh, God. <laughs> Kasi pwede ko rin ibintang sa kanila yun eh. Hindi ko sinasabing si Banat ba yung nagbibintang sa akin. Ha? Sinasabi ko lang na uh, lagi akong nasasabihan ng gano'n. na salin nyo na lang ako dyan. Oh. Pero hindi eh, Pilipino. Mahal ko Pilipinas. Okay, I would not trade this for uh, for a billion pesos yung pagka well hindi, hindi ko tal di talaga mahal ko talaga kasi kung hindi ko to mahal nasa Canada na ako matagal na yun lang naman gagay -gag mga lods